Welcome back sa ating panibagong VlogMas! Yeah! Ngayong araw na to, naisipan ko na itayo ko kaya yung Christmas tree. Christmas tree na matagal ko nang binili. Hahanapin natin kung nasan yung Christmas tree nakatago sa bahay na to. And isa-set up ko siya. Hahanapan ko siya ng pwesto dito sa bahay. And tulungan nyo ako. Samahan nyo ako. Tignan nyo kung magiging maganda yung magagawa nating Christmas tree. Okay? Kasi baka bukas Pasko na wala pa rin yung Christmas tree. So, yan. Samahan nyo ako guys. Tara! Ayun. Ayun siya. Yung ibang decor. Yung iba nasa likod pa ng bahay. Akitin natin. Huwag na lang kaya. Tinatamad na ako. By the way guys, ito nga pala yung matagal ko nang sinasabi na project ko na hindi ko pa maumpi-umpisahan dahil nga, mag-isa lang ako. Planning to put ng Christmas tree dito. Dito siya. Hindi ko lang sure kung may matatakpan siya dito. Pero sige, itayo muna natin dito. Dahil sa loob, sige sa loob. Ako na mag-ayos sa loob ng bahay. Dito na lang siya, sinisagin mo kami dito sa garahe. Yan sa tindahan. By the way guys, nandun lang yung tindahan sa kabila. Yung binavlog natin last time. Ayan. So ito, ayusin muna natin dito. Yung mga halaman na binigay sa atin. Siguro ilagay ko muna dito. And ayusin natin to. In 3, 2, 1, go! So guys, ano siya? Alam mo ba na nabili ko lang ang Christmas tree na to? Parang ano to 6 feet, yata o 7. Nabili ko lang siya for 1,500.
And that's it for today's VlogMas, guys. If you happen to like this video, please hit that like button and please subscribe to our YouTube channel. Once again, I am Rondik and see you on my next vlog. Mas. Bye!